Magandang umaga po sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so bago tayo malis, second vlog natin today. It's Wednesday sa lahat ng mga Gilivers natin. Thank you very much for messaging me sa lahat ng mga pupunta sa seminar ko sa Hong Kong and Singapore. Thank you very much. So, limited slot po tayo. So, first come, first serve. 24 na po tayo and we're only eyeing for at least 100 or 120, yun na po yung maximum natin. Kasi parang mahirap maghanap ng venue, okay? You'll be receiving details po on how to attend and how to register. Doon sa nagtatanong kung may bayad, meron po tayong bayad, of course, kasi, you know, may mga expenses tayo. But very, very minimal lang po. Wait for the details, okay? And doon sa mga attend talaga, wag po kayo dito sa comment section maglagay. Kasi minsan di ko na po nababasa sa dami. I was trying to reply kahapon sa aking mga dahil wala kaming pasok. Madami na po masyado yung mga comments. So, baka yung iba di ko makita. So, dito na lang po kayo sa FB page ko po maglagay o mag-message that you are joining my seminar. Okay. Are you stuck with the same income? Or ilang taon na yung pera mo monthly, the same pa rin? Di ba may mga ganun na situation? Yung hindi na nabago yung pera mo. Kung 2 years ago, ang sweldo mo ay, let's say, 20,000. Dumaan ng ilang buwan, 20,000 pa rin. Taon na yung dumaan, 20,000 pa rin, di ba? So, dapat medyo nagtataka na tayo doon. So, hindi tayo dapat nai-stuck dun sa the same amount. Okay? The same amount what we are receiving monthly. Bakit po? Kasi yung gastos natin, nagbabago, di ba? Tumataas. Yung soft drinks nga, tumaas eh, di ba? Yung, ano ba yung mga binibil natin because of the train law? Iced tea, gasolina, doon sa mga sasakyan. So, halos lahat ng mga basic commodities natin tumaas, di ba? Lahat na, pati pamasahe, tumataas. So, kung ito yung mga ginagamit mo, umaangat yung presyo niya, tas ito naman ang sweldo mo, mahirap na. Kaya nagkakaroon ng gap. Merong hindi nakakasabay itong sweldo mo. Okay? Kaya nahihirapan tayo minsan sa buhay. Yung sinasabi natin na break even lang sa buhay. O yung living from paycheck to paycheck. Or ito lang, yung pagkasweldo mo, bayad na agad, tas ubos na agad, di ba? Hindi mo man lang makuwang kumain sa labas, di ba? Hindi mo man lang makuwang bumili ng isang pares ng tsinelas. Di ba? Kasi nga, kulang pa tingin mo ang yung sweldo. Di ba maraming ganon tayong mga kababayan na dumadaing talaga. So, bakit nga ba ganon? Bakit na-stuck tayo sa the same income every month or every year? Through the years, yun pa din yung income mo, hindi pa rin nabago. When you check your payslip o doon sa mga nagbabudget, pag tinignan mo, ganon pa rin, 18,000 pa din after all these years. Walang nabago sa sweldo mo, 18,000 pa rin, 20,000 pa rin, 25,000 pa rin. What happened? Or yung iba nga, di ba? Anong tawag dito? Close natin. Yung iba nga, di ba? Hindi naman ganun ng mga mga pera nila, di ba? Minsan ang sweldo nila 15,000 lang. Di ba? Mga OFW natin, mga kaibigan, nakakapagtaka nga na napakakunti lang po pala ng sweldo na iba natin mga OFW, mga 16,000 lang, 18,000, di ba? So, ano yung nangyari? Okay? Bakit ganun yung ating finances? Hindi siya nagbabago. Number one ay, you don't write your target income. So, hindi naman kasi tayo nagsulat or hindi mo naman, wala ka naman kasing sinet na goal. Okay? For example, nung una ka nagtrabaho, ang sweldo mo ay 18,000. Okay? Then after that, hindi ka na nag-review. You did not sit down and you did not write na after 6 months, dapat ang sweldo ko 24,000 na or 25,000. Or after 2 years, eto na dapat sweldo ko. Wala po tayong ganun, di ba? Sabi nga ni Tony Robbins po, nagsulat na po ako dito, setting goals is the first step in turning the invisible into the visible. So, dapat ang first step natin is mag-set ka ng goal. Okay? Kaya hindi nababago yung pera natin, hindi tayo nagsaset ng goal. Alright? So, na-share ko nga po sa inyo, since January, I started setting a goal on my finances. Sabi ko, I need to earn at least 6-figure amount a month. Okay? So, after 3 months, I got it. Okay? So,
dahil may target ako, I did many things. Okay, I did, mamaya, yun ang mga next step natin eh. So, ang first step na ginawa ko to, para hindi ako ma-stuck dun sa pera na I'm receiving a month is, nag-set po ako ng target. So, nag-set ako ng dapat 6-figure income na ako. Okay? So, that's the first thing na dapat natin gawin. Okay? Kung hindi nababago ang sweldo mo, kung hindi nababago ang pera mo, dapat mag-set ka. Okay? Because the number one reason why you are stuck in the same income, because you did not set your target income. Wala ka kasing target. Okay? Second reason why you stuck with the same income is you don't do a single step a day to attain it. So, ganito kasi yan eh. Yung target mo na income, kung meron kang tinarget, dapat meron kang mga ginagawang step, small things daily para mag-contribute. Okay, balikan ko po example ko kanina. Sabi ko, I targeted 6-figure income. Pero yung target na yon, meron akong daily na ginagawa. Meron akong step by step na ginagawa araw-araw. For example, I made sure na nakapag-upload ako ng video sa YouTube channel ko daily, at least 2 or 3 videos. Okay? Because this is one of my sources of income, my YouTube channel. So, meron ako mga ginagawang mga steps. Okay? Another example is, I'm sending invitation to different schools and companies. Okay? For my seminars. And I'm posting in my FB account on how to market myself, how to announce that I'm conducting seminar and I have my YouTube channel. Diba? These are small steps that contribute to my target income. Okay, for example, so pag may nakakita nung announcement ko na yun, so they will contact me. Okay, so we have a seminar. Like San Miguel Corporation, when they got me 2 times last month. So, I believe nakita nila yun sa aking promotion. Okay? So, something like that. Meron tayong dapat step na ginagawa daily to increase our income. Ang problem kasi sa atin, we are expecting na mabago yung income natin, but we are doing the same thing every day. Diba? We're waking up the same time every day. We're rushing every day. We're not reading every day. We're watching the same show every day, di ba? We're talking to the same people every day. So, paano mababago yung natin, yung income natin, hindi naman natin nababago yung routine natin. Di ba, sabi nga ni Jim Rohn, if you are doing the same thing every day for the next 6 years, you will have the same life. So, that's the reason why you are receiving the same money, okay? Because you are, okay? You are doing the same thing every day. Kung paano ka nagising kahapon, ganong oras ka nagising ngayon, kung ano ang ginawa mo kahapon, di ka nag-improve, di ka nag-add, di ka nagbasa. Di ba? You did not do anything. That's the reason. Okay. Third reason why you are stuck with the same income is you don't intentionally learn about it. Di ba? Kasi para ma-improve yung income natin, let's do it intentional din. Sabi nga po natin, walang ibang tutulong sa atin in terms of finances, kundi sarili natin. Wala namang pupunta dyan na magbibigay na lang sa ating biglaan ng pera, di ba? Kahit nga si Manny Pacquiao, di ba, in-announce niya kagabi, hindi siya yung nasa FB na nagsasabing magbibigay siya ng bahay, something like that. Walang ganon, walang lalapit sa atin na bigla na lang tayong i-increasean na wala naman tayong ginagawang improvement sa sarili natin, di ba? You're not solving any problem sa yung company, paano kayo increase, di ba? Like ang late, mali yung mga reports mo, so how come na ipopromote ka, okay? So, you don't intentionally learn about it. So my suggestion is, dapat nagbabasa rin tayo about financial education, di ba? So, dapat, paminsan-minsan, you allot 500 or 300 lang for buying books, or kaya kung wala kang pambili talaga, Doc G, sakto lang yung budget namin. Sa internet, ang dami. You read Entrepreneur Philippines, Entrepreneur India. So, yung mga binabasa natin, Time Magazine, and, madami tayong pwedeng basahin sa internet. Okay? So, these are the 3 ways bakit you stuck with the same income. So, kung ayaw mo na yung income na receive mo ngayon monthly,
So, dapat mag-set ka ng target. You do single step a day to attain it, and intentionally learn about how to increase your finances. Okay? So, you read a lot of books, you talk to different people na successful, di ba? Iwanan mo na muna yung mga friends mo. Pare-pareho kayo ng income. Di ba sabi rin ni Jim Rohn, your money is the average of the 5 people around you. So, kung yan ang naipagkaibigan ka sa, malalaking sweldo, later on, magiging average mo, ganun, magiging tataas din yung pera mo, di ba? Because na-imbibe mo ang kanilang culture, then eventually, you learn new things, and it will increase your income, or you can get another source of income. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na alam mo they stuck with the same income and you want to change it, you want to help them to, to be motivated and inspired to change their lives. All right? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.